morning and welcome back to my YouTube channel. So today's video is gagawa ako ng steps kung paano gumawa ng YouTube channel. So sa mga gusto mag-vlog dyan, so panoorin nyo to guys. Kasi ito yung mga steps kung paano gumawa ng inyong YouTube channel. Okay guys, so first step is punta tayo dito sa Google Chrome. Tapos dito sa box na to, pwede natin i-type dito gmail.com. So lalabas na ito, or Gmail login. So lalabas to guys. So next step is punta tayo sa create account. So may two options guys. Meron dito for myself, tapos yung isa is to manage my business. So ito pang business to. So dito muna tayo sa for myself. So may mga boxes dito na kailangan natin i-fill up. So yung first name, last name, tsaka yung email or yung Gmail. So input natin yung first name. So next is last name, tsaka yung email or Gmail. That username is taken. Try na. Oh, so ibig sabihin nun guys is nagamit na ito. So pili na lang tayo dito sa may available. So ito na lang. So password. Ayman. Please choose a straw. So mahina yung password na tinype ko guys. So ulitin natin. Kailangan kasi yung mahirap i-hack. Ay, wait lang. Okay. So, yung phone number guys is optional. So, pwede rin hindi natin i-type yung number natin. Tsaka yung recovery email. So, ang kagandahan na maka-input natin yung number guys, if ever na makalimutan natin yung password, pwede natin siya i-reset through phone number. Pati rin dito sa recovery email address. So, hindi muna natin lalagyan. Dito muna tayo sa birth date. Next. So may privacy and terms guys, basahin nyo na lang. After nyo mabasa guys, so meron ditong button na I agree. So pindutin na lang natin to. Pasensya na guys, mahina yung internet. Yun, loading Gmail. So yun guys, so nagawa na natin yung Gmail ni IMEX. So ang next na gagawin natin is pupunta tayo sa YouTube. So new tab. YouTube.
Mahina guys yung internet, pasensya na talaga. Okay. So punta tayo dito guys. So switch account muna natin So add account. So use another account. So since nandito na yung naka-sign in na yung Gmail account ni Imex or Ayman Kayaw. So pipindutin na lang natin to guys. Okay, so naglo-loading pa guys. So punta tayo dito. So meron ditong pipindutin yung create a channel. So makikita nyo dito naka-sign in na rin yung account ni Imex. So punta tayo dito, create channel. Create a channel. Your creator journey begins. So for example, gusto na natin makagawa ng channel. So pipindutin na lang natin itong button na get started. So ganyan. So pwede natin palitan yung pangalan niya as Ayman Kayaw. Pwede natin i-customize. So ito hindi muna natin i-customize guys. Dito muna tayo. Hina talaga ng internet. Nice work. Your channel Ayman Kayaw has been created. So yun guys, so na-create na yung channel ni Mr. Ayman Kayaw. So ganun lang talaga kasimple guys gumawa ng YouTube channel. So ito pwede rin kayo dito mag-upload ng picture kung gusto niyo lagyan yung YouTube channel nyo. So meron dito URL, website, yung URL sa Facebook mo, sa Twitter at saka yung sa Instagram. So pwede ko na lang dito ilagay kasi isi-set up din ito ulit. So dito muna tayo, set up later. Okay. So nandito na guys. So ibig sabihin yan is may YouTube channel ka na. Pwede ka na mag-upload, pwede ka na mag-subscribe. So ganun lang talaga kasimple guys gumawa ng YouTube channel. So sana matulungan kayo ng video na ito. Guys, so si Imex pala yung gagawaan ko ng YouTube channel. So pa-support na lang po. So unang-una po, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pa-support na lang po sa YouTube channel ko. Abangan nyo lang po ang i-uploads ko na mga video ko. Okay, so that's all for today guys. So please don't forget to subscribe to my YouTube channel and thanks for watching. I love you all.